Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel site? Ngayon, ipapakita ko kung ano ang gagawin kung hindi lumalabas ang mga larawan mula sa WhatsApp sa gallery ng Android phone mo. Para dito, kailangan nating pumunta sa settings. I-click mo ang iyong account dito. I-click natin ang storage at information. Dito i-click natin ang auto-download ng media. I-click at lagyan ng check ang photos at videos. Tapos pindutin ang OK button. Pagkatapos nito, dito pwede mong piliin kung gusto mo ring mag-download kapag naka-mobile data pero tandaan na gagastos ito ng data mo. Ayun. At kapag naka-wifi, para mag-download ng lahat. Pagkatapos nito, makikita mo na ito sa gallery. May option din dito para sa storage management. Ayun, at dito makikita mo lahat ng na-download mong larawan,